Ang lulutuin natin ngayon ay beef bulalo. Lutong kusinerong musikero. So, lulutuin natin ito outdoor style. So, ang kailangan lang natin is yung baka na bulalukat, tapos luya, sibuyas sa dahon, tanglad, at yung mais. So, ang una natin gagawin, papalambutin natin ang ating karne. Papalambutin natin ito for at least 45 minutes. Lagyan lang natin ito ng tubig, pagkatapos titimplahan natin ito ng asin at pamintang buo. At pagkatapos natin timplahan, takpan na natin ito. At kapag sumingaw na yung pressure niya, tsaka kayo magbilang ng 45 minutes para ito ay palambutin. Habang hinihintay natin itong lumambot, isa-shoutout ko lang muna ang aking mga kaibigan na si Dr. Alfred Roa III of Dr. Zook Recordings, JR and Roslyn Paloma of Z Got Soul Collection, at Denise, John and Katie of Supreme Kid. Kaya, ano pang hinihintay nyo? Huwag nyo kaming kalimutan i-subscribe, like, and share! After 45 minutes, bubuksan na natin ang ating pinalambot na baka. At ilalagay na natin ang ating mga sangkap. Pagkatapos natin ilagay yung mga sangkap, lagyan lang natin ito ng tubig. Depende na kung gaano kadami yung gusto nyong sabaw. Pagkatapos natin lagyan ng tubig, takpan lang natin ito at papakuluin natin itong muli. At kapag kumulo na ito, titimplahan natin ito. Lagyan natin ito ng kaunting patis or yung fish sauce. Tsaka, ilagay na natin ang ating mga gulay, yung repolyo at ang yung sibuyas na dahon. Isang kulo lang ito at pwede na itong ihain. At sa wakas, luto na ang ating bulalo. Kaya, ihain na natin ito. Charan! Ito na ang ating beef bulalo. Lutong kusinerong musikero. Happy eating!